Parinig mo sa kanila. Ay. Ay, ito. Grabe. Ito. Yun, isang masayang araw po sa inyo lahat mga kasolid. At isang masayang araw din siya, Mrs. Kitchen Camera Girl. Masayang araw sa inyo mga kasolid. Ang recipe natin ngayon, putok batok, ang favorite mo. Namiss ko na yan. Bumili ako ng yung maskara ng baboy, ito. Yun oh. Piprituin natin to hanggang sa lumutong. Ang laki oh. Wow, ang ganda ng May kulay, laman tsaka may taba. Mamula-mula. So, ang unang gagawin natin, papakuluan muna natin dito sa ating pressure cooker. Yan, oh. Lalagyan natin ng tubig. At meron na tayong nireading dito. Sibuyas, bawang, laurel, tsaka pamintang buo. Lalagyan na lang natin minsanan, mga kasolid. Haluin lang. Napakasarap itong recipe ito, Mrs. Kitchen, no? At lalagyan lang natin ng asin, mga solid. Dagdagan lang natin ng asin para kumapit yung lasa sa laman. At papakuluan lang natin to siguro mga 30 minutes bago natin iprito, mga solid. So yun mga kasolid, pagkalipas ng 30 minutes, nagkaiwalay na, sobrang lambot oh. Ito yung nguso, ito yung tenga, ito yung pinakapisngi. Pinalamig ko na to mga kasolid. So ipiprito na lang natin. Ready na ako niyan. Ilan? Update tayo mga kasolid, no? Tutunay yung ilalim, babalik na rin natin. Yun no, pulang-pula, oh. Ganda ng kulay, no? Ito yung uso niya, no? Yung tenga, oh. Saging yung tenga, ah. Kulay pa lang, hindi na natin i-second fry ito dahil malutong na to. Update na lang mamaya mga solid pag mukbakan na. So yan mga kasolid, ito na ang ating nilutong crispy maskara ng baboy. Ayun oh. Hello guys. Teka pa lang talagang pangmalakasan no. Siyempre meron din kami sausawat dito. Ayun oh. Pag i-slice lang natin yung dalawa. Ayun oh. Ayun oh. Sarap niyan. Sarap pa yan. Ang masasabi mo, boy sipa. Lutong. Boy sipa. Hindi mo pa nakain, narinig mo pa lang, malutong na. Mrs. Kitchen, ano sa'yo? Laman. Laman, ito laman. Ito sa ila to. Slice natin. Puputukin mo yata yung Ano to? Sabog batok ang tawag dito. Yun oh. Hindi naman siya kasi malaman eh. Malaman siya. Laman yung mga solid oh. Hindi sa mataba, mga kasolid, malaman. Tingnan natin yung tenga, ano. Parinig mo sa kanila. Ay. Ay, ito. Grabe. Ito. Ang laka. Parang chicharon, no?
Kaya nga hindi na natin second fry pa to. Oo, hindi na natin Sobrang second lutong na mga kasolid. Grabe. Hindi ko alam kung anong kukunin ko. Kain po tayo, Madam ni Crafty Lady. Yeah. Kain po, Madam. Ang sarap sa usawan. Grabe naman. Galing nga, para matutumbang. Siyempre, si Mang Tommy kasama natin. Ano? Grabe. Lutong. Lutong na balat ah. No? Mhm. Talagang totoo guys, malutong talaga. Naririnig nyo naman, parang lechon. Legit, super crispy. Mabay sipat, malutong dyan. Grabe. Malutong? Lutong no? Hindi na ako napagsalita. Sobrang sarap. Masarap yung may Mang Tommy, oh. Nakakamiss to. Favorite niya Manoy Mukbang to, no? Mhm. Shout out, Manoy Mukbang. Manoy Mukbang. Favorite na to. Matagal din tayo hindi nakapagluto ng baboy kasi ang mahal ng baboy. Wala pong budget. Medyo ano lang. Sobrang mahal. Saka Ano pa? doble yung tinaas niya, no? Mhm. Di kaya ng budget. Legit. Mga matumba ka ba yung sipat? Malutong tapos malambot. Ay, Grabe. legit talaga guys. Talagang sarap. Kain po. Ito yung bandang uso niya, oh. Yung sanguso, mga solid. Malambot at malutong din. Malutong talaga. Ang balat. Parang lechon, no? Chicharon. Parinig natin sa mga kasolid natin. Pinaglalaway mo na naman sila. Malutong, mga kasolid. Ba nakikimang tuwami din siya, no? Kasi pa. Sarap. Pati yung sausawan natin, masarap, no? May sibuyas tsaka ano, sili, yun, no? Kaya pa. Shoutout po kay Bukid Vlog. Mga kabukid. No? Shoutout. Shoutout mo si Bukid Vlog. King. Kaya magpaboy sipa? Yun, no? Grabe. Sarap. Walang halong biro. Pasensya na po sa mga naglalaway dyan. Masarap po talaga. So, malutong yung uso.
Napamukbang din si Boy Sipat. Buka pa, basta pa. Harap. Yan ang balat-balat dyan. Oh, yan. Ito yung balat. Ito yung gusto ko dyan, ha? Ito yung nagganyan, eh, oh. May kanin-kanin pa. Ay pa. Ang sarap. Napakalutong. Yan pa tayong tira, oh. Ang balat guys, oh. Legit, oh. Legit ang luto. Grabe. Ang sarap. Busog na ako. Busog ako sa... Super crispy talaga, no? Nakuha mo yung ano mo yung crispiness. Last na lang ako. Ayaw ko na. Wala na akong kanin. Tubusan na kaming kanin, mga kasolid. You know. Last na lang. Parinig natin sa mga kasolid natin. Yung lutong. Ito po. Oo, hulog ka, Boy Sipat. Nabitin tayo sa kanin. Tayo pa natin ulam. Sarap. Mag-sign ka na lang. Kain ulit tayo. Grabe. Putok-batok special. Ano? Sobrang special. Cheers tayo. Ay, sarap. Sana busog na kaya? Sobra. So in mga solid, sana po nag-enjoy kayo sa aming masayang kainan at malulutong na Mukbang. maskara ng baboy. Sana po gaya nyo ang recipe to. Hanggang dito na lang. Bukas naman. Bukas naman mga solid, kakain pa kami off cam, nabitin kami sa kanin. Thank you, guys.